Welcome to Love Lines. Patatim, toyo, asukal. Tapos, Ayan, tama na muna yan. patatim. Yan yung pork. Bigyan ko. Tapos lumambot na, i-slicing ko na ito. Pang pork patatim. Sa tingka na lang ang nipis. Makukulol na ako. Mamaya na lang tanongin ko. Mantika. Gar. Ay, naasukalan pala yan. Yan ang asukal. Mantika sa asukal. Tapos, marinate, inalagay na sa kawali. Titigas. Patitigasin. Yung para hindi rin sariwa-sariwa kasi. Piprituhin muna. Aalisin mo yung ano. Alisin yung sabaw sa tao. Patitigasin. Magic syrup. Star anise. Ay, mash. Konti lang bago. Wala nagluluto na katupati. Patatim. Hot water. Nilagay na yung pineapple juice. Yung mushroom bukas na. Kulo yan, kagmaga na sa akin. Kumukulo na rin siya. Masuha na kami ng pineapple. Ito yung for pork patatim. Kuyat. Ito yung may Nagabalat lang. Yan. Ugas na. Mababasa ako. Kawawa naman ako. Na. Mag-chop na tayo nito. Happy New Year! Ang patatim, mama. Yan. Yung pork na pinalambot. Ito ko ilalagay kasi
Tapos, Sabaw. sasabaw. Yung sauce niya. Thy bounties through Christ our Lord. Amen. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day and God bless.